Ang ekonomiya ng Pilipinas ay hindi lamang nakasentro sa Metro Manila. Sa katunayan, maraming lalawigan ang may malalaking kontribusyon sa kabuuang gross domestic product or GDP ng bansa. Ayon sa pinakahuling ulat ng Philippine Statistics Authority or PSA para sa taong 2023, ang 10 nangungunang probinsya sa usaping ekonomiya ay patuloy na lumalakas dahil sa kanilang sektor ng industriya, agrikultura at serbisyo. Narito ang listahan ng mga probinsyang may pinakamalalaking ambag sa pambansang ekonomiya ng Pilipinas. 10. Bataan. Ang Bataan ay may 275.11 bilyong GDP na bumubuo sa 1.3% ng pambansang ekonomiya. Ito ay isang industrial powerhouse na tahanan ng maraming oil refineries, power plants at shipbuilding facilities. Dahil sa estratehikong lokasyon nito, lumalakas din ang sektor ng logistics at export trade sa Bataan Freeport Zone. Malakas din ang turismo lalo na sa Mount Samat National Shrine at mga beaches ng Morong at Bagak na nagpapalakas sa kita ng lalawigan. 9. Nueva Ecija. Ang Nueva Ecija ay may 314.52 bilyong GDP o 1.5% ng pambansang ekonomiya at kinikilala bilang Rice Granary of the Philippines. Malawak ang sakop nito sa agrikultura, particular sa produksyon ng bigas at dairy farming na lumalakas sa bayan ng Muñoz. Bukod sa agrikultura, lumalawak din ang sektor ng komersyo at edukasyon ng Nueva Ecija. Ang Cabanatuan City ay nagiging sentro ng negosyo habang ang lumalagong bilang ng mga universidad ay nagdadala ng economic growth sa rehiyon. 8. Rizal. Ang Rizal ay may 359.94 billion GDP na bumubuo sa 1.7% ng pambansang ekonomiya. Dahil sa malapit na koneksyon nito sa Metro Manila, mabilis ang urbanisasyon ng lalawigan. Ang mga lungsod gaya ng Antipolo, Taytay at Cainta ay lumalakas sa sektor ng real estate, manufacturing at retail trade. Bukod sa pagiging residential hub, ang Rizal ay may matatag na sektor ng manufacturing, lalo na sa garments at construction materials. Lumalakas din ang turismo na pinapagana ng Pinto Art Museum, Masunggi Geo Reserves at mga ecotourism spots na dinarayo ng lokal at dayuhang turista. 7. Pangasinan. Ang Pangasinan ay may 375.31 billion GDP or 1.8% ng pambansang ekonomiya na pangunahing nagmumula sa agrikultura at komersyo. Ito ang sentro ng asin at bangus production sa bansa, lalo na sa Dagupan, Bolinao at Anda. Bukod sa agrikultura, mabilis na lumalago ang sektor ng real estate at negosyo sa Dagupan, Urdaneta at Alaminos. Ang turismo ay isa pang pangunahing industriya dahil sa 100 Islands National Park at mga beaches sa Bolinao at Dazol na dinarayo ng libu-libong turista taon-taon. 6. Cebu. Ang Cebu ay isa sa pinakamahalagang sentro ng kalakalan sa labas ng Luzon. May 411.32 bilyong GDP na bumubuo sa 2% ng pambansang ekonomiya. Malaki ang kontribusyon nito sa export manufacturing, lalo na sa electronics at furniture industry dahil sa Mactan Exports Processing Zone. Bukod sa industriya, ang Cebu ay isa rin sa pangunahing IT BPO hubs sa bansa. Maraming multinational companies ang may call centers at shared services offices dito. Malakas din ang sektor ng turismo na pinapagana ng world-class beaches sa Bantayan, Malapascua at Molbol, pati na rin ang lumalagong hospitality industry. 5. Pampanga. Ang Pampanga ay may 566.57 bilyong piso na GDP na bumubuo sa 2.7% ng ekonomiya ng bansa. Kilala ang lalawigan bilang culinary capital ng Pilipinas, ngunit higit pa rito, malakas ang sektor ng industriya at komersyo nito. Ang Clark Freeport Zone sa Pampanga ay isa sa mga pangunahing business hubs sa bansa, kung saan maraming foreign investors at international companies ang nagtatayo ng kanilang operasyon. Malaki rin ang kontribusyon ng BPO industry at real estate development sa patuloy na paglago ng ekonomiya ng lalawigan. 4. Bulacan. Ang Bulacan ay isa sa mga pangunahing sentro ng komersyo at industriya sa hilagang bahagi ng Metro Manila.
na may kabuuang GDP na 631.64 bilyon o 3% ng pambansang GDP. Isa ito sa mga paboritong lokasyon ng mga manufacturing companies dahil sa malapit na akses sa Maynila at iba pang lalawigan sa Central Luzon. Bukod dito, ang real estate development sa Bulacan ay patuloy na lumalakas lalo na sa mga bayan ng Marilao, Bukawe at Malolos. Ang pagbubukas ng New Manila International Airport sa Bulacan ay inaasahang higit pang magpapabilis sa paglago ng ekonomiya ng lalawigan. 3. Batangas. Isa sa mga pangunahing industrial na lalawigan sa bansa ay ang Batangas na may 645.78 bilyong GDP na nag-aambag ng 3.1% sa pambansang ekonomiya. Ang lalawigan ay may malalaking oil refineries, power plants at shipping ports lalo na sa Batangas City na isa sa pinakamalaking daungan sa bansa. Malakas din ang sektor ng agrikultura, particular sa produksyon ng kape, nyog at livestock. Bukod dito, isang mahalagang bahagi rin ng ekonomiya ng Batangas ang turismo, kung saan tanyag ang mga diving spots sa Anilao at ang Bulkang Taal bilang attraction. 2. Cavite. Ang Cavite ay isa sa mga pinakamabilis na umuunlad sa lalawigan sa Calabarzon, na may kabuuang GDP na 780.5 bilyon o katumbas ng 3.7% ng GDP ng Pilipinas. Ang urbanisasyon ng Cavite ay nagbigay daan sa mabilisang paglago ng real estate, commercial establishments at industrial parks. Dahil sa kalapitan nito sa Metro Manila, patuloy itong nagiging sentro ng negosyo at industriya. Ang lalawigan ay tahanan din ng maraming business process outsourcing or BPO companies at mga manufacturing firms na nag-aambag sa mataas na employment rate nito. 1. Laguna. Ang Laguna ay opisyal ng naging kauna-unahang lalawigan sa Pilipinas na lumampas sa 1 trilyong pisong economic contribution. Ayon sa datos ng PSA, ang Laguna ay may kabuuang GDP na 1.03 trilyon na kumakatawan sa 4.9% ng kabuuang GDP ng bansa. Ang dahilan sa mabilis na paglago ng ekonomiya nito ay ang malawak na industrial zones na matatagpuan sa mga lungsod tulad ng Santa Rosa, Binyan at Calamba. Dito ay matatagpuan ang maraming multinational manufacturing companies, lalo na sa sektor ng automotive at electronics. Bukod sa industriya, malakas din ang sektor ng agrikultura at turismo na lalong nagpapalakas sa ekonomiya ng lalawigan. Ang pag-unlad ng mga probinsyang ito ay patunay ng ekonomiya ng Pilipinas ay hindi lamang nakasentro sa Metro Manila. Sa patuloy na industrialisasyon at urbanisasyon, mas maraming lalawigan ang nagiging economic powerhouses ng bansa na nagbibigay ng mas maraming oportunidad sa trabaho, negosyo at infrastruktura. Ang paglago ng mga rehiyon ay nagpapakita ng mga balanseng pag-unlad na hindi lamang nagpapalakas sa ekonomiya, kundi nagbibigay rin ng mas mataas na kalidad ng buhay para sa mga residente sa labas ng kabisera. Sa ganitong direksyon, unti-unting nagiging mas inklusibo at masiglang ekonomiya ng Pilipinas sa kabuuan. At ito ang mga probinsyang may malaking ambag sa pag-unlad ng Pilipinas. Maraming salamat sa panonood, kaibigan.